Welcome back to my channel and welcome back for another travel vlog here in Tagaytay at Casa De Miguelitos. Una master. Tuwan ka kayo! So ito yung house number 1 ng Casa Miguelitos. Kaya niyang mag-accommodate ng 10 to 15 packs. Meron silang billiard area. Yan. Yung mga houses nila. Limited lang talaga yung pwedeng mag-accommodate dito sa resort na to. And then, ito yung house number 2 nila na kaya din mag-accommodate ng 10 to 15. Parang nasa 10k yung rate niya. Yan, may mga ganyan sila, mga Instagrammable. Then, pwede nyo palang i-occupy yung buong space. Pwede siyang rentahan. Ang max nila is 40 packs, which is 40k. Kung gusto nyong masolo yung resort. So, yan yung nila. If ever may mga occasion, tas meron din dito. Daw yan ni Jonathan. Talaan daw, sabi ni Jonathan. Yan. Tapos ito, nakakita mo. Yan. Hindi, abot eh. Hindi na kasaba. Uy, gagawang dyan! Kick. Look what we have here in Casa Miguelitos. So, diba, sobrang ganda ng pool area nila. Napakalinis ng tubig. Talaga namang gaganahan kang lumangoy. Ang ganda ng weather. And, katapat ng room namin, yung pool area. Magro-room tour tayo. Room tour. Ito nga pala yung tent nila. Kasya dyan yung 4 packs. Then, ito yung aming room accommodation. Medyo fog pa siya kasi nag-disinfect sila. Yan. So, pagpasok, ito yung restroom. Yan, diba? Ang bango ng restroom. Then, here's the room. Meron siyang king bed. Ang laki ng So, yan. Merong cabinet dito pagpasok mo sa kwarto. Laki ng cabinet. Yan. May TV. Tapos, meron din siyang sariling wifi connection. Then, tapos yun. May TV siya. Tapos, balcony. Diba? Sarap magmuni-muni dito mamayang gabi. Nang may ka-holding hands. Char! Isang sarap. Oh, kita nyo yung ganyang view, diba? Vacation mode na naman tayo. Ganda. Ang laki ng room, diba? So, dito sa house number 5 siya eh. Meron siyang king bed. Ang capacity nitong kwarto na to is 3 to 5 packs. So, mamaya magbibigay na lang sila ng additional na higaan. Meron din sila mga offer na food kung gusto nyo mag-samgyup. Medyo pricey lang talaga. Tapos yan yung mga beverage nila.
Sayang di ba enjoy nung girlfriend mo? Bukas pa nga, bukas. Early morning. Gantay pa kami mag-check-in. Kaya Villiard muna, tambay. Oh, balik mo. Para ka na. Yan lang pinagkakakitaan niya, billiards. Kung na-master mo, wala ka lang meeting ngayon. Yung bata ko ta. Kung piloto mo, wala ka lang meeting. May ano kayo? May online ba? 36.7. Yung rest house number 2 nila. Meron siyang dalawang room, isang master bedroom. Yung master bedroom. Para sila mama dun na. Tsaka ito yung double deck. Ito yung dining area nila. Sala. And kitchen. Refrigerator, lutuan. So, kompleto na yung mga kitchen, ano nila, na utensils na gagamitin nyo kapag nagluto. Ganda naman ang salamin nito. Ang sarap iuwi. Ito pala yung restroom nila. Meron silang dalawang restroom dito sa rest house number 2. So yan, meron siyang shower room. Tapos, same din dito sa kabila. May shower room din siya. So, good siya kapag marami kayo. Pa. Masarap. Gusto ko ube, masarap yung ube. Hindi siya nakakaumay. Meron pa doon. Sabi ko sa inyo. Ayoko na. Busog na ako. Ang laki na ng tiyan ko. Ilaw pa yan eh. Luto na yan. Ayan na yung sangsay tangli. Ano ba kakainin ko? Spaghetti or pancit? Pancit, spaghetti. Hindi. 1, 2. Even after all our actuals in hospitals, all our all of a sudden I was faced with the reality of like, giving birth alone. And as a first-time mom, that's really scary. But in the end, Breakfast. So, merong breakfast na included doon sa package na nakuha namin. Ayan, yan. Say! Slides na. Tama na. Punta na. Punta na. Punta na. Pag may ano, tago-tago sa ilalim. Ano, baby? Eh, no? Wala pang bata. Hindi, kaya ka nito. Go!
1, 2, 3. Isa pa. 1, 2, 3. Hi guys! Thank you so much for watching this vlog. Favor naman pa-subscribe ng channel ng mga kaibigan ko. Also, if interesado kayong bisitahin ang Casa De Miguelitos sa Tagaytay, ito nga pala yung available room nila. Yung rate and Facebook page, ilalagay ko na lang sa description box below. And any additional details na hindi ko nabanggit dito, please check the description box below na lang. Panatilihin pa din natin ang social distancing and always follow the safety protocol habang nagta-travel. Stay safe and healthy everyone. God bless us all. Bye!